Yo, what's up, man? Ginagawa mo. This is man, my man. Ginagawa mo. This is my wife, man. We're going to Candaba, man. Ginagawa mo. Yo, my man. Ginagawa mo. This is malubak-lubak, man. Bagya-bagya ka, man. Medyo makaral-karal Ginagawa mo. man. Ginagawa mo. So, nasa boundary na tayo ng Arayat. We're going to Candaba. Umuulan sa Arayat, my man. Mumura sa Arayat, jo. Kaya mumura Candaba. This is my beautiful wife, man. You're smiling, man. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Oh, yo, yo, man. Pupunta tayo ng Candaba, bibili tayo ng gulong, my man. Kaya kain na. Floral. Ano yun, nakita? Ano? I don't know, man. Malakas ang ulan kagabi, man. Basa ang daan, man. Yo, my man. Walang magawa, my man. Hindi na yung bisa rin siyang pasbol. Ano pa na ng kalambot na yan? Pati meron eh. Yan, yun. Gusto mo bumili ng pinto, my man. Then, my man. Kaya na matibay, rin my ang, man. kaya matibing kaya nga dyan. Ah, Kaya Lara? na rin ito. Sini ng pagyan. Ito ang masyos. Ano yung ano pala itong kakahon. Kaya na rin ito siguro pasadyan eh. Alin? Kaya ano? O... Gamitan? Ah, Ito natin kaya second tanatan. hindi kami natuloy na. Ano ay dito? Hindi kami natuloy kahapon, my man. Papunta kami sa Kapas, my man. Lumaki ang gastos, man. Napunta kami sa Choson, my man. Yo, man. Ang dami sasakyan, my man. First time ko magpunta ng Candaba, my man. Lampasan na natin siya, my man. Pero masaya mo mga preta dyan. Kaya? Kasan tingnan ng GoPro? Hanggang makaldag. At yung stabilizer, yung nakalap yung cellphone, magalaw niya, gano'n. Yeah, my man. Ganda rin ang avocado niya. Wow, my man. Naka-headset siya, my man. Feeling losing guy? Oh, ma'am siya rin yan naman. Ano yung feeling losing manyaman ng bukado? Nung tagay pa mukha rin ganyan. Malagkit yung kaya niya. Ang bukado. Parang mga dagun lang. Matabahit ang gabon niya. Walang pangkakaya. Pero last year rin ako pisalwanan. Punta ka naman eh. Nasa